Ang proposed budget para sa susunod na taon ay nasa 5.024 trillion, ang pinakamataas na budget sa ating kasaysayan. Sa ngayon ay pina-finalize na po at piniprint ang Fiscal Year 2022 National Expenditure Program or NEP at target na maisumi ito sa Kongreso sa Lunes, August 23, 2021. Ito po ang mga sektor na makakatanggap na may pinakamataas na alokasyon sa Fiscal Year 2022. Una, ang social services sector na nasa 1.922 trillion o katumbas ng 38.3% at 15.2% na mas mataas noong 2021. Ang social services sector ang magpopondo sa serbisyong may kinalaman sa kalusugan, tulad ng pagpapatupad ng ating batas na pinasa Universal Healthcare, pagbili ng COVID-19 vaccines, PPEs at iba pa. Kasama rin sa social services sector ang pagpupondo sa mga serbisyong may kinalaman sa edukasyon, tulad ng pagpapatupad ng universal access to quality tertiary education. Susunod naman sa social services sector ang economic services sector na makakatanggap ng 1.474 trillion. Ito ay katumbas ng 29.3% ng proposed budget. Tumas ito ng 11.4% kumpara noong 2021. Kasama sa pupondohan ng economic services sector ang ating Build. Samantala, ang general public services sector ay may alokasyon na 862.7 billion or 17.2% at ang defense sector naman ay may alokasyon na 224.4 billion or 4.5%. Ang debt burden po natin ay nasa 541.3 billion or 10.8%. Having said this, sa ating 22 National Expenditure Program, ang DepEd, SHET at mga state universities and colleges ang may pinakamataas na alokasyon with 773.6 billion. Ang DPWH naman po, 686.1 billion. Ang DILG, 250.4 billion. Ang DOH, 242 billion. Ang DND, 222 billion. Ang DSWD, 191.4 billion. Ang DOTR, 151.3 billion. Ang DA at ang National Irrigation Authority ay nasa 103.5 billion. At ang DOLE po ay 44.9 billion.